Ano kasi yung mga kandeng? Na namin diriya sa Uniqlo. Ah, dili. I-check ba ito? Shopee mo na. Shopping minute diriya ito sa Uniqlo. Mamalitig bonggos diriya. Ang palitik mo bukos O katong o so ano na wag karang mamalitig ka na mo sa Uniqlo. Ano to? Kung kinason nga dako kay buak. Tala. Katong kinason nga naglaway-laway kay lami kay sa katanan to. Ito sa katanan. Mangita mi diri sa Uniqlo. Tara manglakaw ta na. Daw sa man ka man kay nganong ni kaging man ka diha. Dapat sa karo. Dapat kayo suot sa kumarikin niya. Oo. Okay kay sa katanan. Tara mangadto mo. Lakot na yun. Namin to diri. Kay gani among pilion karon kay kuan mga sinina nga pang Korean. Ay i-try na to ni kay pang Korean eh. Kana. Right, isuot ta. I-try na ni isulob. Isulob. Isulot na. Isulob na. Ay, kuniti kay magsukat may yellow. Imo ang yellow. Kuniti per geography kay Kuniti sa nyo. magsuti yellow. Among i-try ang yellow. Orange. Tayo, parang sulit na si Salpabida. Alam mo, may damay na Salpabida. Siguro kayo ni, kung parehas may suot, si Biwan o si Bito. Dito ko. Si Biwan o si Bito ko. Hala, na-Salpabida. Hala, untuk ka ng zinadriya, uy, malag, ngayon rin o ng togyelo. Na-Salpabida niya. Kaya kaya gusto nila, oh. Oh. Marami may magto sa kuhan. Oh, bigyo sakto. Ay, balik ka dito. Balik ka mo sunod. Balik ka dito. Mawala siya. Ano siya? Mawala siya ko suot Tapos niya. ikalo na nga to. Bukot ko kapol rin. Bukot ko trapal. Nagsuot may kapal eh. Oh. Ano, okay kaya marami Coast Guard. Smile na, smile. Ay, wala. Register niya. Mura na may Coast Guard. Marami Coast Guard. Siya si Yellow Coast Guard, ako si Orange Coast Guard. Wala siya sa papira ko. Wala na kay Crystal Pabira. Lalong kay bulsa niya niyo. Wala mo sa. Anak niya. Ay, dito. Hala, gikawat. Kawat Gikawat. Gikawat yan sa Pabira kay Wanit. Ako hanap ako yung silupin, oh. Mali ako na. Hindi mo sa Uniqlo karon. Nagtanong yung laing nasan. Magtanong sa Korea. Tugnaw tayo. Tugnaw ka sa Korea. Tugnaw ka. Marami sa hotel karon. Tugnaw ka sa Katalan. Okay kayo. Tara mo. Okay na eh. Okay na, may sama. Bagay sa mga. Bakit sa wala? Oh, okay kayo eh. Okay ka. Oh, salamat kayo. Lamig kayo. Lamig ako. Pupuna na mo ni kay basig madakpan na diri. May CCTV. Basig gukodon mo sa CCTV. Mari ka matya mo. May kamatsa na to. Mag-ilista. Ipatanaw sa mga gloves. Mo ni mga gloves na mo. Ipatanaw mga gloves. Ipatanaw po ng manikin. Mo ni siya. Hindi mo mapilian ani mga tampaluslos ka.